Yo, what's up mga tropa? Magandang hapon sa inyong lahat at panibagong vlog na naman tayo sa ating manukan. So, makikita nyo mga tropa dito sa labas. So katatapos lang nung ulan pero yung kalangitan makulimlim pa rin. So yun, kanina basang basa talaga dito mga tropa, no? At chinek up ko lahat yung mga manok natin. Is okay naman sila. Kaso nga lang yung mga nakacord natin is talagang nababasa yung mayan. Nababasa talaga sila, pero wala tayong pangamba dyan dahil alam ko naman mga tropa na kayang kaya ng mga manok natin yan. So lagi na silang nauulan noon, pero yun nga hindi sila nagkakasakit. So yun yung tibay na binibigay ng kalamansi na binibigay natin sa mga manok natin mga tropa. So pag-usapan pala natin mga tropa ngayon sa vlog na to is yung vitamins na binibigay natin pagkatapos ng pagbibigay natin ng purga saka ng bacterial flushing. So ngayon papakita ko sa inyo mga tropa yung bibigay natin ito, B-complex vitamin injection. Yan o, B-complex. Tapos ang tatak na to is Bilamil. Ayan, Bilamil. Yan. So meron din tayo dito yung syringe. Ayan. So mamaya papakita ko sa inyo mga tropa kung gaano karami yung binibigay natin na vitamins sa mga nokis natin, kasi iba-iba na yung edad ng mayan. So baka mamaya malito kayo, kaya ituturo ko sa inyo mga tropa. Pero bago yun magbibigay muna tayo ng patuka sa mga manok natin. So yun yung gagawin natin sa mga manok natin dahil tamang tama umulan, hindi mainit. So yun, sakto yung pagbibigay natin ng ganito, vitamin B complex flavor extract. Ayan, Bilamil yung tatak mga tropa. So ito yung ginagamit ko. So nagbibigay pala ako nito 2 times a month. So 2 beses ako nagbibigay sa loob ng isang buwan. So katapusan saka kinsinas, yan yung binibigay, yan yung schedule ng pagbibigay ko. Walang palya yan mga tropa, walang palya. So nung nakaraang buwan nag-vlog tayo pero hindi ko na pinakita sa inyo dahil gusto ko step by step may papakita ko sa inyo mga tropa kung paano yung pagbibigay nito. Right, so yun, magtitimpla lang tayo ng patukan nila. Tapos pagkatapos na lang kumain, yun, bibigyan na natin sila ng vitamin B complex. Pero sige, ganun na lang yung gagawin natin. Magbibigay na muna tayo ng patukan nila para may lakas sila mga tropa. Dito pala yung gamit natin na para sa mga stag natin na pa 5 months. So ito pala is 4 plus. Yung 4 plus natin. Tapos sa mga 5 months old natin, so gumagamit na tayo nito, Enerton. So yung Enerton na yan is binabasa ko rin ng tubig, with feeding. Yun nga lang mga tropa, mas kunti nga lang yung binibigay natin tuwing hapon. So yan, masyado pang marami yan. O ganyan lang. Yan lang kalahati lang nito. Kalahati lang nitong sukatan natin. Kasi hindi ko mahanap yung sukatan natin na isa. Hindi ko na maalala kung saan ko nilagay. Okay, so yun. Lalagyan lang natin. So ganyan lang karami mga tropa. Ayan, ganyan lang karami. Ayan. Tapos with Bilamil. Ayan. Yun, bali 5 limang manok yung bibigyan natin ng Enerton. So sa pagbibigay pala mga tropa ng Bilamil na vitamin B12 is saktuhan lang talaga siya na
pagkatapos natin magpurga, mag-bacterial flushing, tamang-tama, pahinga na muna ng 2 araw bago inject na ng mga vitamins nila. So kailangan din ng mga manok natin yun, yung pahinga sa katawan nila para hindi naman sila ma-uber mga tropa, no? Kasi pag dire-diretso kasi yung ginagawa natin ng ganyan mga tropa, ang mga manok kasi natin minsan nai-stress na rin yung mga yan. Bali yung bibigyan natin ng B-complex na stag is yung 4, yung macro natin, saka yung white choco. So yun. Right, so yun mga tropa, handa lang muna natin tong patukan natin, tapos pakain na tayo. Alright mga tropa, so update pala tayo. So shoutout nga pala dun sa nagtanong sa akin, ganda raw ng anak ko. Ba, siyempre naman, ayan ha, Charot lang. takaluto namin yan, patulong namin. Biro lang, siyempre. At siyempre mga harana muna tayo dito bago tayo gumawa sa mga gawain natin. Dungawin mo hirang. Hey! Be! Hi ka naman. Busy ako, busy. Busy kasi si Mrs. mga tropa, oh. Ang dami niya kasing pa-order. Ano to, pera to, pera. Pa-order niya sa kwan. Anong tawag dyan sa mayan, Be? Ano to, Name tag. hindi, subject, labels, sticker. Ayan. Ay, so, yun. So, magbibigay lang tayo ng patukan natin mga tropa. So, ito pala yung mga stag natin. Ay, natanggal. Natanggal yung sako na nilagay ko kanina. Malakas din kasi yung hangin kanina mga tropa. So, yun. At na silang kumain. Oh. Bali, 4 kasi sila mga tropa. So yan na yung epekto ng purga, tapos yung red cell, ayun o, tumatakaw na sila. Natakaw na silang kumain. Tapos dito naman tayo sa mga stag natin na 5-month-old going to 6 months. Ayan. So ganito lang binibigay ko, ganyan lang karami. Tapos yung sa kabila hindi magkasya, maliit. Ito kabila kanina nagkasya lang to, tas na lang natin. Kain na rin sa mga tropa. Yan pala yung gold natin, oh. Tapos dito tayo sa mga broodcock natin. Broodcock. Tapos dun naman tayo sa isang broodcock natin, yung sweater natin mga tropa. Ang ating sweater. Tapos sakto madadaanan natin itong mga sisiw natin dito. Ano sila? 2 weeks. So sakto 2 weeks nila ngayon. 2 weeks old. Pinangdagan ko yung bagong gawa kong TV. Gawa ko ng lakas ng hangin kanina. Nabasa yung inahin. Ay, so yun. Ay, dito pala mga tropa. Ay, so yun. Ay, deliver na natin yung mga pagkain nila. Ibigay na natin. Grabe, lakas ng ulan kanina. Pero maganda rin kasi nabawasan ng init. Nabawasan ng init ng lupa.
So yun mga tropa. So nandito na tayo pala sa may mini range. So ito pa nga pala mga tropa yung update natin sa mga 1 month old natin. So ayan, pinakawalan ko na sila para sa ganun makagala sila mga tropa. Ito na mga 1 month old natin, oh. Hindi na masama yung mga laki nila, no. 1 month and 2 weeks yung mga to. So pinakawalan ko na sila mga tropa para sa ganun makapag-ikot-ikot sila dito para makatakbo-takbo sila. Tapos anong tawag doon, lumakas yung pangangatawan nila. Patapon natin to. Kinakain na nila yung natira kanina. Hindi ko natanggal eh. Gutom na sila, oh. So ito pala yung pinalit natin, yung mga bagong harvest natin, oh. Mga bagong harvest natin na mga stag. So yun, yung pulahan natin, yung gold natin, ayun, oh. Gold natin. Tapos yung dalawang gray natin mga tropa. Tapos yung isa kasi, yun yung pinakita ko nung last video natin na sayang, na bulag. Yun. Tapos nilagay ko na rin yung mga kapatid nila. So yun yung kapatid ng white choco. Tapos yun naman yung bagong harvest natin na pullet. So yun pure na sweater yan mga tropa. So anak nung sweater natin na nandun. Yun. Tapos nandito pala yung mga pullet natin, oh. Ibang pullet natin. Oh no. So itong manok na to lagi na lang nabubuhol talaga dito. So ayusin natin ulit. So ito yung isa sa mga dapat na obserbahan mo sa pagmamanok, yung mga tali din nila. Pag ganyan na nabubuhol sila. Nakapagbigay na rin pala ako ng patoka sa kanila. Pero sa mga maliliit natin hindi pa, kasi inuna kong pakainin itong mga to. Ayun mga tropa na, nakita natin yung mga sisiw natin doon. Ayun na yung isa. Ayun, tingnan yung mga tropa. Tuwang-tuwa na sila kasi nakalaya na sila. Right, so madako na tayo dun sa may mga naka-cord natin. At magbibigyan na tayo ng vitamin B complex. Pero hindi ko na papakita sa inyo mga tropa kung paano ko i-inject yung B complex kasi nadadali tayo lagi kay YouTube eh. Pero papakita ko na lang sa inyo yung paano yung sukat ng pagbibigay ng B complex. Yun. Right mga tropa, so ito mga bibigyan natin itong mga to. Sa pagbibigay pala nito sa mga ganitong edad 4 months mahigit, ang ibibigay natin is 0.3 ml to 1 ml to 1 ml. Hindi makita, focus natin, hindi pa rin makita. So 1 ml to, ano, 1 ml. Pero ang ibibigay natin is ayan, 0.3 lang ang ibibigay natin sa kanila. At pagkatapos dun naman sa mga mas malalaki na, yung mga going to 6 months, is magbibigay tayo ng 0.4. Tapos sa mga broodcock natin 0.5. Yan, 0.5 ang bibigay natin. So ganun lang yung pagbibigay natin ng B complex mga tropa. So yun. So ganun yung sukatan ng pagbibigay natin ng B complex. Kasi itong mga to bata pa. Kasi pag 0.5 yung ibibigay natin, baka mabigla yung katawan nila. Baka hindi nila kayanin. Kaya 0.3 lang. Pero yung ngayon, sanay na kasi nakailang turok na kasi yung mga yan. Tapos yung mga bull stag
Siyempre malalaki na kasi yung mga yan, kaya okay lang na magbigay tayo ng 0.5. May mga tropa. Para sa kanila to. Ay, so yun, ganun lang yung sukat ng B-complex na binibigay natin sa mga nokis natin, no? So dito, ito yung isang stag natin na gray. Yung kaya ng sabi ko is 0.4. Ayan, 0.4 yung bibigay natin. 0.4. Tapos yan yung mga bulls, mga broodcock natin, 0.5. So yun mga tropa. At ganun lang yung pagbibigay natin ng mga vitamins sa mga nukis natin. Tapos kinabukasan, siyempre red cell ulit. Red cell na naman para lumakas sila. Pero sa susunod na vlog natin is magbibigay din tayo ng probiotics sa mga alaga natin. So ano nga ba yung binibigay kong probiotics? Yan ang malalaman nyo sa susunod na vlog natin mga tropa. Okay, so yun. So short videos lang tayo mga tropa. At dito na rin matatapos tong vlog natin. And see you po sa next na vlog natin mga tropa. So ganun lang mga tropa, tandaan nyo. Sa mga gustong mag-inject ng B-complex, sa broodcock 0.5, sa mga stag natin is 0.4, sa mga stag natin na 4 months is 0.3, pero sa mga bull stag, kasi may bull stag din so ang bibigay natin 0.5 din. So ganun yung sukat ng mga vitamins nila. Hindi sila pare-parehas, pero pag nakaabot na sila ng mga 7 months o 5 months yung mga yun, or going to 6 months na, lahat yan pare-parehas na 0.5 na. Pero yung mga nandun, yung mga hinarvest natin, hindi pa pwede mga tropa. Yung dalawang hinarvest natin na gold saka yung gray natin, hindi pa pwede kasi running for 4 months pa lang sila. Kasi magpo 4 months lang sila sa 14-15 ng June. So nasa 3 months pa lang yung mga yan. So yun, ganun lang mga tropa yung vlog natin. At hindi ko na pinakita dahil nadadali tayo lagi kay YouTube. So dito na matatapos tong vlog natin mga tropa. See you sa next na vlog natin. Bye.